liga. Ano nangyari? Prank ang puta. It's a prank! Hindi, bago yan, pre. So, ito yung binigay niya sa akin. So, what's up guys? Nandito na kami, oh. Ito yung mga, ano natin. Alright. Alright. Ito, malakas to. Kumakain ng bola to eh. So, yun guys, itong sangkay ko. Bali, bibigyan ako ng sapatos. Alright. Pwede mo masilip yan? Bibinyagan ko agad yan eh. Ilalaro ko agad yan eh. Alright guys. Ayan guys Yun naman. Yung sapatos guys Yun na-excite ako Yung sapatos yan? Siya yan, bro? Yun. Bigay siya, boy? Bibigay natin sapatos. Alright. Alright. Let's go. Ayos. Ayos. Ayos, new shoes. Bago ka na sapatos, waray bowler. Thanks sa sponsor. Thanks my sponsor, Eliasar. Yay! Under Armour, Stephen Curry yan, boy. Ayos. Buksan mo na yan. Parang ayaw magpabukas Ayaw ba? Liga. Ano nangyari? Prank ang puta. It's a prank! Hindi, bago yan, pre. So, ito yung binigay niya sa akin. Ang kulit nila pa kumuha niyo. Hindi, meron yan. Lulutuin ko to. Meron yan. It's a prank ako. Yoy! Under Armour, Mas. Yung pala, Bigla akong sumayaw. Ayos. Thank you, sis. Uy, bago! Alright, binyagan yan. Under Armour yan, guys. Bali, susot ko. Uy! Congrats, bro. Testing mo. Susot mo na. Balik mo sa batos. Uy! Pwede. Angas, boy! Yes, thank you. Lupit. Grabe ako masabi. Sound check na. Sound check. Ayos. Hello guys. Ginanghirap ang video yung ganito. Bago. Itali mo ako rin. Basic yan. Tali mo mabuti. Parang di ako mapapagod sa laro natin ngayon. Ang lupit mo. Thank you. So yan guys, subscribe din kayo sa YouTube channel niya. Yung channel mo? Eliasar Delpin. Yun, Eliasar Delpin. So bago lang din yung channel niya. Sana mag-subscribe kayo sa kanya. Lalo sa mga waray dyan, mga waray upay dyan. Waray din, Tokay din to, sangkay rin to. Kaya subaybayan nyo rin yung mga ipopost niyang vlog sa YouTube channel. Thank you so much. Thank you.
guys, panalo. Alright. So yun, nilalaro natin ngayon ito guys. Kaya abangan nyo lang. Sana maganda yung laro natin. Okay, thank you.